Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36... Good morning po mga kabalen, isang magandang araw ho ng Huwebes, August 28, 2025. Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyon na may paggagamitan. Opo, yan ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating mahigit 1.8 million followers dito ho sa Facebook pa lamang yan, dahil live ho tayo napapanood sa Facebook at syempre live din ito sa YouTube kung saan dumadami na rin, libo-libo na rin yung ating followers. Like and follow po yung ating YouTube account at CLTV 36 Official. Syempre kabalen, nationwide tayong napapanood. Luzon, Visayas at Mindanao. Live na live din tayo via Signal Channel 115 at dito po sa Central Luzon, syempre sa ating 37 cable partners. Live din tayo nationwide, Air Cable Converge, Channel 71. At dito ho sa Kalakhang, Pampanga, abay syempre, live yan sa Free TV Channel 36. Malinaw na malinaw, kaya naman CLTV 36 ang inyong source ng mapagkakatiwalaan at makatotohanan at may paggagamitang balita at impormasyon. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Isang magandang umaga kay Angelo Radaha, ang ating suki dito sa ating programa. Madalas hong nanonood. Maraming salamat sa iyong suporta, Angelo. Kumusta ka na? At yes, eto malapit na yung countdown na. Malapit na ho yung Burr months.
Sabi niya, 119 days na lamang bago magpasko. Ayan, Merry Christmas ho sa inyo. Advance na at talagang excited ang lahat. Of course, sino ba namang hindi ma-excite? Pero pag ganyang Christmas o yung bare months, nako, asahan natin yung pagbigat ng daloy ng trapiko. Kaya naman, ito ho, silipin muna natin sitwasyon ng North Luzon Expressway sa mga oras na ito, 10:18 ng umaga. Real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Ito ho mga kabalan, nakikita natin yung Balintawak Toll Plaza. Ayan, malinaw at maluwag ang sitwasyon dyan sa Balintawak Toll Plaza. Wala akong pila dyan sa mga toll gates. And dito ho sa may Valenzuela Interchange, magkabilang linya, ayan, light traffic din. Mindanao Toll Plaza, ayan, may bahagyang pila dyan pa-exit. Dyan ho sa toll gate, dahil nga merong ginagawa. Dito ho sa may Libtong, may Kawayan, magkabilang linya ay maluwag din ang sitwasyon. Ganyan din ang senaryo sa may Bocaue, Toll Plaza, mga kabalen. At sa syudad din ho ng San Fernando. So, light traffic, wala hong namomonitor na aberya sa kahabaan ng NLEX at least sa mga oras na ito. Ito naman mga kabalen, mula naman sa NLEX, silipin din natin yung mga kalsada ho sa syudad ng San Fernando, Pampanga. At kung inyong makikita yan sa may Del Rosario, okay naman yung sitwasyon. At dito rin sa may Sakop Maimpis, doon sa tapat ng Sakop Maimpis, moving naman at light traffic. Dyan ho sa may Diosdado Macapagal Regional Government Center. Do bahagyang merong build-up dyan, papunta nga yung Pilar Village, papunta dun sa may FEU Pampanga. Meron hong kaunting bottleneck kung tawagin dahil na rin sa mga nakasarang kalsada o yung lane o yung ginagawa doon sa mga drainage system nga. And dito ho sa Dolores, light traffic kung sa north side. Pero pagtawid nyo ng intersection, ayan, Makabakle. Going to downtown and JBL, ayan, light traffic na ho. Moderate traffic na ho. May build up na dyan sa area na yan, sa Dolores. At dyan naman sa may San Juan, ay light traffic. Ganyan din ho sa ibang bahagi ng Jose Abad Santos Avenue na sakop ho ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Mula naman ho sa San Fernando, silipin naman natin dito sa may kanlurang bahagi ng ating rehiyon. Dito ho sa Bataan, yung mga tutungo rin ng Olongapo City o Subic na hindi ho magdaraan sa SC Tex. Narito po ang sitwasyon ng mga kalsada dyan sa lalawigan ng Bataan at dito ho sa may boundary ng Pampanga ay light traffic din, Layak Balanga bound. Ito may traffic light diyan pero maayos ho yung daloy ng trapiko. SC Tex Hermosa, light traffic din. At dito ho sa may Coolest Crossing, light traffic mga kabalen. Ganyan din sa may Rotary diyan sa Balanga and Alauli Crossing, Meron hong mga speed limit, ayan, nakikita nyo sa inyong mga screens. Alam nyo na yan, dapat kung nagmamaneho ka. Pero dapat laging inuulit-ulit. 80 para ho sa mga pribadong sasakyan, 70 para sa mga PUV, 60 naman ang mga motorsiklo minus the banking, ha? At 50 po yung mga truck at yung mga vans. Yan. Yan ho, kabalen, ang sitwasyon ng trapiko dyan sa lalawigan ng Bataan. Ngayon pong araw ng Huwebes, August 28, 2025. At ngayon naman sa oras na ito, ayan, makibalita tayo kung ano nga ba yung magiging taya ng ating panahon
Ulitin ko taya, hindi lagay. Magkaiba ho yun. Kasi pag sinabing lagay ng panahon, parang sure na tayo di ba? Lagay ng panahon eh. Di ba? Pero yung taya, it's a forecast. Okay, di ba? So linggo ng wika, buwan ng wika special. Ayan, forecast ho yan ayon ho sa Pag-asa. So kung hindi matuloy, kasi nung isang araw, di ba, maalala ninyo, araw ng Martes, nagsuspindi ho ng mga klase, kabilang dyan yung lalawigan ng Pampanga, di ba? Pero, hindi naman umulan. At least, doon sa maraming bahagi po ng ating lalawigan. Marami nagtatanong, ay parang mali naman yung forecast eh. Kaya nga ho forecast eh, hindi naman 100%. Pero ito yung mga gabay, kabalin at mahalagang sundin din natin upang ika nga hindi po tayo mapahamak at makapagdesisyon tayo ng tama sa ating pang-araw-araw. Narito na po ang latest weather update mula po sa DOST Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, August 28, 2025. Patuloy natin minomonitor itong low pressure area dito sa west ng ating bansa at ito'y huling namataan sa line 435 kilometers west ng Sangli Point, Cavite kaninang 3 a.m. Kung makikita natin, ito ay nakapulang bilog, meaning mataas ang tsansa nito na maging isang ganap na bagyo. Pero kung ito man ay magiging ganap na bagyo, ay ito'y malapit na dito sa border ng ating PAR line at palabas na rin naman ng ating Philippine Area of Responsibility. Sakaling maging bagyo, papangalanan natin tong Jacinto. Samantala, patuloy pa rin ang pag-iral ng southwest monsoon dito sa may southern Luzon, Visayas at Mindanao. Ilang bahagi po ng ating bansa ang makakaranas ng mga pag-ulan dulot nitong southwest monsoon, pati na rin ang yung trough or extension nitong low pressure area, lalo na dito sa ilang bahagi ng Luzon. Kaninang 5 a.m. ay naglabas tayo ng weather advisory hinggil sa magiging paulan na itong southwest monsoon or habagat natin. Inaasahan natin ngayong araw ang 50 to 100 millimeters of rain dito sa may Palawan, Occidental Mindoro at Antique. Gayon din bukas, inaasahan pa rin natin yung 50 to 100 millimeters of rain. Iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan sa mga posibilidad ng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa, dulot na rin itong mga pag-ulan ng mga nakaraang araw. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, kung makikita natin, malaking bahagi ng Luzon ang makakaranas ng maulap na papawirin na may mataas na tsansa ng mga pag-ulan. Dito sa may Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, ilang bahagi ng Central Luzon, dulot ito ng trough or ng extension nitong low pressure area natin dito sa West Philippine Sea. Samantala, dito naman sa may Mimaropa, Quezon at Bicol Region, mataas din ang tsansa ng kanilang mga pag-ulan, dulot naman ito ng southwest monsoon or habagat. Para sa Metro Manila, yung karatig lugar po natin at dito na rin sa ilang bahagi ng Cagayan Valley, makakaranas naman tayo ng bahagya hanggang sa maulap na papawirin pero may mataas pa rin na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. So iba yung pag-iingat para sa mga ating mga kababayan at magdala po ng mga pananggalang sa pag-ulan. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 25 to 32 degrees Celsius. Lawag, 25 to 30 degrees Celsius. For Baguio, asahan natin ang 16 to 22 degrees Celsius. Tuguegarao, 24 to 32 degrees Celsius. For Tagaytay, 22 to 29 degrees Celsius. At Legazpi, 24 to 30 degrees Celsius. Para naman dito sa may Palawan, Visayas at ilang bahagi ng Mindanao, particularly dito sa may Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Caraga, inaasahan din natin ang mataas na tsansa ng mga pag-ulan, dulot pa rin ito ng habagat. Kung makikita rin natin dito ilang bahagi ng Mindanao, makakaranas naman sila ng maaliwalas na panahon, pero asahan din natin yung init at alinsangan, lalo na sa umaga, tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga pag-ulan pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Puerto Princesa at Kalayaan Islands, 25 to 29 degrees Celsius. Iloilo, 25 to 30 degrees Celsius. Tacloban, 25 to 31 degrees Celsius. Cebu, 25 to 30 degrees Celsius. Zamboanga at Cagayan de Oro, 23 to 31 degrees Celsius. At Davao, 24 to 32 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:44 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:11 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph.
At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Maraming salamat, Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. At eto mga kabalen, bago tayo mag-forex, sundan ko lamang itong latest thunderstorm advisory. Basahin ko na. Eto ho mga kabalen, ini-issue kaninang 9:50 ng umaga. Bago tayo magsimula dito sa ating programa, inaasahan po yung heavy rains dyan ho sa Quezon, Laguna, Batangas at Zambales sa loob ho ng 2 oras. Okay? Yan ho yung mga apektado nitong malakas na bugso ng ulan sa loob ng 2 oras. Inaasahan sa, ulitin ko, Quezon, Laguna, Batangas at dito po sa ating rehiyon, dito sa Zambales. Kaya naman mag-ingat ho ang lahat dahil posible hong magdala ng flash flood at doon sa mga malalapit ho sa mga bundok ay posible ring magdulot ng landslide. Paalala ho ng Pag-asa. Yan. Ingat lang ho lagi. Yan ho ang latest weather update mula sa Pag-asa. Ito naman. Balitang makatotohanan, Hindi talaga pumasok yung rapper ko. Ito naman. Sige, tuloy tayo sa Forex. at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Ito ho mga kabalen. At nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong araw ho ng Miyerkules, August 27 sa 57 pesos 16 centavos. Yan ho ang Forex. Doon tayo sa ibang currency. Japanese yen is 38 centavos. Great Britain pound is 76 pesos 67 centavos. Hong Kong dollars is 7 pesos 29 centavos. Saudi riyal is 15 pesos 15 centavos. Yung dirham ay 15 pesos 47 centavos. Euro is 66 pesos 20 centavos. Yung Korean won, 0.4 centavos. At Chinese yuan is 7 pesos 94 centavos. Yan ho kabalen ang latest na datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas kaugnay ho nitong foreign exchange. At eto, tuloy-tuloy tayo. Public service announcement bago ho natin puntahan yung mga malalaking balita ngayong araw. Magkakaroon ho ng flushing activity at mawawala ng supply ng tubig dyan ho sa may Doña Anisha, Villa Chodora at Doña Victoria sa Mabalacat City, Pampanga. Mamaya hong alas 9 ng gabi hanggang bukas 9 a.m. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Ito naman ho mga kabalen ngayong araw dyan ho sa may bayan ng Lubao, Pampanga, San Roque, Dau, first 1 p.m. to 4:30 p.m. Mawawalan din ng supply ng tubig dahil sa flushing activity na gagawin ho ng Prime Water. Makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Bukas din ho, same schedule sa San Roque, Dau, second naman. 1 p.m. to 4:30 p.m. Araw ho ng Biyernes, wala ring supply ng tubig. Diyan ho sa bayan ng Lubao, San Roque, Dau, second. Yan ho kabalen ang latest public service announcement sa ating pagbabalik. Ihahatid ko po sa inyo ang mga headlines ngayong araw ng Huwebes, August 28, 2025. Huwag ho kayong aalis. Magbabalik po ang CLTV 36 News Stream matapos po ang ilang patalastas. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama. Skip
Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream. Isang magandang umaga sa aking kaibigan, Joel Stephen Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Yan, lagi hong nakatutok dito sa ating programa. Kong Joel, dakala salamat. Magkapeta mo, dakala salamat. Potang misan, balo mo na po, dinalan ko at Santo Domingo Sisilipan da ka, bala ko, tsukakit ang dati mong pwesto. Potang ang misan potang higit da ka. Talagang makipagkapeho kaya ka. Pachemi padalan ko ken. Yan, dakala salamat. Koyang Joel Stephen Manalo ng Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Cesar Montana nakatutok din. Mapagpalang umaga CLTV 36. Maraming salamat Koyang Cesar. God bless din. At laging gagabayan ho ng ating Panginoon. Ingat din lagi. At maraming salamat sa iyong suporta dito sa atin sa CLTV 36. Cesar Montana. Yan ho mga kabalan. Gaya ho ng aking nabanggit kanina, eto, headlines muna tayo. Ngayong araw ho ng Huwebes. Eto, simulan muna natin dito sa may paalala ho ng NTC. Ayan. Mga kabalan, nagbabala na ho yung NTC. Ipinagbabawal na yung mga text messages na may kasamang link. Madalas ho tayong mabiktima ng mga ganito, di ba? Yung mga sasabihin natin, meron na akong natanggap, di ba? O sasabihin, lumabas na yung iyong loan sa kung saan man, di ba? Mula sa ganitong ano tawag dito? Ganitong ahensya ng gobyerno o di kaya naman mula sa yung isang bangko na iyong ika nga nakikipag-transaction ka. Wait lang, post ko lang yung title. Yung litrato, papakita ko. Kunwari, nakikipag-transaction ka sa isang bangko. Ayan, ganito ho yung mangyayari, mga kabalin. Meron ho kasing mga scam ngayon, nakakatanggap yung ating mga kababayan ng iba't ibang mga text messages. At ito ho, kaya naman yung NTC, muli nga ang nagpaalala na huwag na dapat, tigilan na. Ito, babasahin ko, hanapin ko lang. Scam alert, ito. May mga scam alert Ito, hinahanap natin. Online scam, ayan. Dito ho sa NTC, ito pinapakita nila. Okay, ayan. So kung kayo po, ito madalas maka-receive nga, gaya ng binabanggit ko kanina, naka-receive kayo ng mga text messages at tapos sinasabi,
meron hong link, nagpakilala, o di kaya naman sinabi, hi, ito yung, sabihin natin ako, ito, I will be using my personal experience, personal example po, nung aking naranasan. So, ito ho nung kasagsagan ng malalakas na pag-ulan, di ba, nagkaroon ng state of calamity. Aba, pero biglang merong nag-text sa akin, nakatanggap daw ako, aprobado na raw yung aking calamity loan. Isipin mo yon, calamity loan. Tapos, hindi naman ako nag-apply pa ng loan nung panahon na yon. So, pero may link. Sabi, SSS. Diba? So, kung wala ho kayong in-applyan, wag ho kayong mag-click ng link. O kaya naman, minsan sasabihin, ito, GCash, sasabihin. 5,000 pesos, may natanggap kang ayuda. Diba? Tapos, clinic mo. Tapos, merong hininging datos. Ayan, nako. O the mere fact na i-click mo lang, delikado ho. So, yan ho ang babala ng ating NTC. Muli pong nagpaalala yung Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC sa publiko laban ho sa mga kumakalat na scam text messages na naglalaman ho nung tinatawag ng mapanlin lang na links. Layon ho nitong nakawin yung ating mga personal and financial information. Ayon ho sa CICC, kay Yusek Aboy Paraiso, ipinagbabawal na ng National Telecommunications Commission o NTC ang pagpapadala ho ng text messages na may kasamang links. Ito ay upang maiwasan anya ang pag-redirect sa mga peking website na ginagaya ang mga bangko at e-wallet services gaya ng GCash at Maya. Paliwanag ho ng opisyal, ginagamit ng mga scammer ang pangalan ng mga kilalang kumpanya upang magmukhang lehitimo ang kanilahong mensahe. Pinapaniluhan po ng CICC ang publiko na huwag kailanman mag-click ng anumang link na natatanggap mula sa mga kahinahinalang sender. Sa halip, dapat tiyaking beripikadong mensahe sa pamamagitan ng official website o customer service hotline ng isang kumpanya. Hinihikayat din ho ng ahensya ang agarang pag-uulat ng mga text scams sa kanila pong 24/7 Interagency Response Center hotline na 1326. Okay, ulitin ko lamang, 1326, o email sa report@cicc.gov.ph upang agad maaksyonan at maiwasan ang pagdami pa ng mga mabibiktima. Yan ho kabalan ang paalala ng NTC at ang CICC kaugnay ho nitong mga peking links na nagpapanggap ng mga sikat na kumpanya ngayon ay scam pala. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Kahapon po mga kabalen, inanunsyo ni Palace Press Secretary Attorney Claire Castro ito hong pagkakaroon ng lifestyle check o yung panawagan ni PBBM. Ang kanyang mandato na sumailalim ho sa lifestyle check ang lahat ng mga opisyales ng gobyerno sa gitna po ng umiinit na kontrobersiya at investigasyon ukol ho sa mga ghost project at mga flood control, yung mga substandard flood control projects, yung iba't ibang anomalya na kanila hong nabubuking. At ito hong mga mayor sa lalawigan ng Pampanga Mayors League, okay? Just to give you a context, pag ho sinabing Pampanga Mayors League, ang kasali ho dito yung mayors ng 19 municipality, di ba? Sa atin hong lalawigan. So pag sinabing municipality, hindi kasali dito yung City of San Fernando, hindi kasali yung Mabalacat City. At syempre yung Angeles City, hindi siya kasali talaga politically sa lalawigan ng Pampanga. So yan ho mga kabalen, yung 19, we're talking about the 19 na municipal mayors, yun ho sa kanila. At mula na rin sa kanilang tagapangulo, si Apalit Mayor June Tetanco, nakahanda silang sumailalim sa lifestyle check at may covenant din ang kanilahong organisasyon para sa transparency. Pakinggan ho natin ang pahayag ni PML President and Apalit Town Mayor June Tetanco sa panayam ho ni kasamang Paulo G. Santos.
Sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Kapalen, atin hong narinig ang tinig ni Mayor June Tetangco kaugnay nga nitong sinasabing nakahanda po silang sumailalim dyan sa lifestyle check kung tawagin. At may covenant din para sa transparency. At ito yung ating ipinakikita na statement na ibinahagi naman ng alkalde dito sa ating team. Ayun, okay, walang audio. Wala siyang audio. Sorry. Ulitin natin yung pahayag ni Mayor Tetangco. Kabalen, isang mabilis na patalastas lamang. I-refresh ko lang yung aking tawag dito, site. And babalik ho tayo, isang mabilis na patalastas lamang. Mahalaga tong balitang to. Tutukan ho natin sa mabilis lang na patalastas. Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Naman na malinis yung mga kasama natin dito. At yung mga nag-uusap kami ng ibang mayors nga kanina na legitimate mga businessman sila bago pumasok sa politika. So, alam na mga tao yun. Dito ho sa mainit ho na balita ho ngayon, lalo na yung mga mayors na nakikialyansa kay Mayor Magalong. What is your take on this? Ang Pampanga mayors ba, meron ba kayong Meron na ho kaming iniikot na paper na statement namin na not only yung ginawa kasi nila yung sa flood control, di ba? Yeah. Not only the flood control ang hinihingi namin na transparent. Buo. As in buo. So, siguro by tomorrow tapos yung statement forward ko sa inyo. with the latest news naman na sinasabi ng Malacanang, kailangan magkaroon daw ng lifestyle check sa lahat ng government official. Yeah, no problem with that po. Alam ko naman na malinis yung mga kasama natin dito. At yung mga nag-uusap kami ng ibang mayors nga kanina na legitimate mga businessman sila bago pumasok sa politika. So, alam na mga tao yun. Dito ho sa mainit ho na balita ho ngayon, lalo na yung mga mayors na nakikialyansa kay Mayor Magalong. What is your take on this? Ang Pampanga Kasama si Justin. Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Yun ho, kabalen, ang tinig ni PML Mayor June Tetangco o PML President at Apalit Town Mayor June Tetangco kaugnay ho nitong kanilang commitment di umano sa transparency at accountability. At ito ay sabi nila, meron ho silang pinirmahan. Nakita natin may mga pirma na at yung iba pipirma pa sa mga darating na araw. Ito hong Statement of Pampanga Mayors for Good Governance. At nakahanda rin umano silang sumailalim sa lifestyle check. Ayon ho kay Mayor Tetangco, bago pa naman pumasok sa politika yung kaniyang mga kasama at siya, mga may negosyo na daw at mga businessman na. So yan ho yung paliwanag ni PML President, Pampanga Mayors League President, and Apalit Town Mayor June Tetangco. At magdesisyon, tama, magdesisyon ang tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Ito naman ho mga kabalen, meron hong nais ipaglinaw si Assistant Regional Election Director Attorney Elmo Duque ng Comelec Central Luzon. Meron hong peking account na gumagamit ng kanyang larawan. At sa kung anumang kadahilanan ay napag-alaman niya. Ang pangalan po ay Agustin Lagman. At ginagamit yung kanyang mga larawan na walang consent. At nagpo-post daw ng mga contract documents involving certain political figures in Pampanga and DPWH contractors. Okay?
Sabi ho ni Atty. Duque, I categorically deny any association with this account and its contents. The unauthorized use of my image is a clear act of identity theft and disinformation. At iniulat na raw ni Atty. Duque sa PNP ang nasabing insidente para sa tamang investigasyon at siya maghahanda o magpapatuloy sa lahat ng legal remedies para ho panagutin ang mga taong nasa likod nitong panlilinlang na ito. Desisyon ang tama Skip the scrolling stream. Nanawagan ho si Atty. Duque sa publiko na maging vigilant at huwag magpaloko sa peking account. Ano mga statement, photo o document na magsisimula dito o manggagaling dito ay hindi umano dapat bigyan ng atensyon at ika nga huwag isipin na galing sa kanyang opisina o represent ang kanyang katauhan o ang kanyang tanggapan. Okay? Ulitin ko lamang yung account, yung pangalan nitong gumagamit, Agustin Lagman. Okay, mamaya ipopost ho natin yan sa Facebook page ng CLTV 36 News para makita nyo. Agustin Lagman ho yung pangalan at nagpo-post ng mga kontrata. Pwede ko bang i-zoom to? Paano ba i-zoom? Ayan. Ito, tatanggalin ko na lang yung banner. Hindi pa din eh. Ayaw ma-zoom. Anyway, so sige, dun sa Facebook mamaya i-upload na. Pakihabol sana para sana ma-upload para may up na ma-flash ko dito. So gumagamit ho ng pangalan ni Atty. Duque o ng larawan ni Atty. Duque, nagpapakilalang si Agustin Lagman, nagpo-post ng mga kontrata, dokumento at political figure sa Pampanga at ng DPWH contractor. Ayan. Ayon ho kay Atty. Duque, ulitin natin, wala siyang kinalaman dyan at siya nag-take na ng legal actions at nagsumbong na rin sa pulis para ho matunton kung sino ang nasa likod nitong mapanirang hakbang na ito. Ito naman ho mga kamalan, ibinabalik natin yung ating segment na POV o yung point of view. At kung kayo ho may mga nais isumbong at meron kayong nakikitang hindi kaaya-aya sa inyong lugar at sa tingin nyo ay kailangan aksyon pero hindi inaaksyonan. Halimbawa na lamang, basura sa kalsada na parabang hindi nakikita ng mga opisyal. Di ba? I'm sure may magsasabi, bias kayo. Bakit kailangan yung i-post? Di ba? Yan eh. Bakit hindi nyo linisin? Hindi ba kayo dumadaan dyan? Kayo yung nanunungkulan. Tigilan nyo ako, wag ako ha. Yan hong nadaanan ng ating team dyan sa Barangay Del Pilar, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Abay, nagmistulang dam site yung gilid ng kalsada. Kalat-kalat. Napakadumi. Ayan, nakita naman natin. Kabalen, capital ho ng Pampanga, ganyan ang kalsada. Hindi ho yan Eskinita, MacArthur Highway yan. Okay, so baka hindi nadaraan yung mga opisyal dyan eh. Baka hindi nila nakikita. So kailangan i-post natin. Di ba? Total, hindi naman natin sila na-interview. Ayaw na magpa-interview eh. Di ba? So ayan ho, mga kabalen. So kung may mga reklamo kayo, may mga sumbong sa inyong lugar, at di kaya may mga nais din ibalita. Maganda rin naman, di ba? Yan, ito. Pero ito ho yung segment natin na POV. I-POV mo yan sa CLTV upang makita ng ating mga kababayan. Di ba? Total, nauuso na rin naman yung bulgaran ngayon, di ba? So, kabahagi po kayo sa pagsusumbong. Kabahagi kayo sa paghahanap ng mga di kaaya-aya,
kabahagi kayo sa paghahanap ng mali sa ating komunidad. Kabahagi po kayo sa paghahanap ng mga dapat ayusin, mga isyong dapat nating kinatisin at dapat nating talakayin. Kaya naman kabalan, ayan, share mo ang iyong POV at ipadala lamang yan sa ating Facebook page. Gamitin din ang hashtag pag kayo ay nag-post ng, ito po yung hashtag natin, hashtag POV sa CLTV. Okay, so kung meron kayong mga sumbong, meron ho kayong gustong pabulabog, ayan, mag-post lamang gamit ang hashtag POV sa CLTV at yan po ay ating i-flash at ilalapit natin sa mga kinaukulan. Yan ho mga kabalan ang latest natin na segment POV sa CLTV. Ito ho magpapaalam na ako dahil ikakat na daw ako Balitang mapagkakatiwalaan. Maraming salamat sa lahat ng mga lumahok dito sa ating talakayan. Si Koyang Joel, Stephen Manalo, Angelo Redaha, Cesar Montana. Gusto ko lang din batiin Pamilya Quiros ng Arayat, Pampanga. Laging nanonood yan. Pinapabati ni Joe. At syempre, kay Joe Alan Asuncion, mamimiss ka namin. Yan. Shout out. Pagbati din kay Ray Bravo at sa kanyang iniirog. 26 New Street, kasama si Justin. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating talakayan. Muli, kung meron ho kayong POV, share ninyo yan dito sa CLTV. At atin hong bubulabugin ang mga dapat bulabugin. Yan. Kung meron ho mga balita at impormasyon pa, tuloy-tuloy lamang tayo. Nandyan ho yan sa Facebook page ng CLTV 36. Actually, ito. Bago tayo magpaalam, mga kabalan, may tumatawag. Sige ho, ito Justin Dizon, muli magpapaalam na. Maraming salamat po. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kita tayo bukas. God bless everyone. Hello? Balitang makatotohanan. Ay, hindi po